ano, ito yung tawag dito. Yan siya mga kawoker. So ito yung pangalan ng kanilang project. Ayan, nakalagay dyan oh. This is where your taxes go. Ayan. Good morning mga ka-wooker. Welcome po ulit dito sa ating munting channel. So, nandito tayo ngayon no, sa may Barangay Mintal. Kasi papunta tayong downtown, may nadaanan tayong ano no. Nire-repair na kalsada dito banda sa may Barangay Mintal. Dito po malapit lang po sa may Mintal Bypass Road. So bumaba tayo sa jeep. Para kasama na rin natin to sa pag-update mga kabuker. Ayan o, nandito tayo sa may ano, Davao Bukidnon Highway. So ito yung makikita natin dito, may mga kainan. Ayan. Itong kasada na to mga kabuker is ano to no, asfalto pa to. So, nire-repair nila paunti-unti. Sinisimulan nila dun sa may mismong may unahan. Papalitan po nila ng ano, no? Semento kasi asfalto to eh. So, malapit lang to sa may, ano, USEP. Ito yung USEP mga kawoker, oh. Ayan, oh. USEP, ano to? University of Southeastern Philippines, Mintal Campus. Ayan. So nadaanan natin, no. So sama na lang natin 'to sa ano, sa ating update today. So nakikita niyo naman na medyo maganda pa naman yung kalsada. Talagang ano na, no. Siguro naka-propose na itong project na 'to, kaya ayan. Pinonstruct na nila, kapalitan na po nila ng ano, no. Bagong kalsada. Yung simento na talaga yung pinalit nila mga walker. So medyo maingay kasi nga po ang daming mga dumadaang sasakyan. So ayan o. So gusto ko lang rin pong mag shout out po sa aking mga followers at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Tulungan nyo naman ako guys, subscribe naman kayo. Bali mag-ano na tayo, magti 3 years na tayong nagva-vlog. So far, so good. Okay naman siya. So ito yung ano no, bypass road dito sa may Mintal. Bago lang din to, mga ilang taon pa lang. Ayan o, napakaganda ng kanilang bypass road dito mga kawoker. So na-vlog na rin natin to, ilang beses na po. Ayan o. Ayan. Bypass road minta. So dito tayo sa ating target ngayong araw, no. Dito po sa may Davao Bukidnon Highway na nire-repair po. Ayan po mga kawoker o. Ayan. So gaya ng sabi ko kanina, nadaanan natin siya. So sasama din natin to sa vlog natin ngayong araw. Ayan siya mga kawoker. Asfalto to, maganda pa naman tong asfalto, pero siguro naman ano lang, talaga na propose na yung project, mababasa siguro yung budget, kaya sinimulan nilang gawin ngayon. Ayan o, mga kawoker. Two lanes pa lang yung sinimulan nila sa may gitna. So medyo makapal-kapal yung pinalit nila mga kawoker, no. Yan yung trabaho nila ngayong araw. Napakainit po. Isaluto po tayo sa ano no, ating mga manggagawang Pinoy. Napakasisipag. Yan o, bagong buhos.
So medyo mahaba-haba itong mga ka-walker, no? Kasi may nadaanan din ako dun sa may tukbok kanina. Parang ano din tawag dito, karugtong itong kalsada na to. Ang ginagawang itong pagsemento nila dito sa may gitna mismo po. So yan mga ka-walker, oh. Ikita nyo naman. So ano din po, gusto ko lang din pong humingi din po ng pasensya kasi minsan yung vlog natin is ano eh, gumagalaw-galaw yung ating video kasi nga po yung ating video po is ini-stabilize pa po natin sa may ano no, Google Photos po kasi nga po medyo wala pa tayong budget sa ating ano pambili po ng stabilizer. So ngayon test ito lang muna mga ka-walker, no? Ayan, oh. Ito na yung takbo ng alsada dito mga ka-walker. Napakaganda ng ano no, ng panahon ngayong araw. Minsan nawawala yung init. Pag lumabas naman si Haring Araw, napakasakit sa balat. Kaya reminder lang din po, sama na natin no, na pag lumalabas tayo sa ganitong panahon, magdala po tayo ng tubig. Number one po yun, payong. Kasi nakakaano to eh, nakaka-heat stroke tong init. Tapos bago tayo lumabas, maligo tayo mga ka-walker no. Ayan. So bali two lanes no, yung inuuna nilang gawin. Pag natapos na yung sa gitna at pwede nang gamitin, ito naman yung magkabilaan yung ano yun nila no. Ito palang mga sasakyan papunta sa ano natin mga ka-walker no, sa right. Kaya papunta po itong ano no, Kalinan District, Bukidnon. Yung naman sa kabila is pa ano po, pagaling ng Kalinan papunta pong downtown area. So yun mga ka-walker, ang daming mga ginagawang project ngayon sa Davao City. Sa ano naman, sa gulo naman ngayon ng politika dito sa ating bansa is buti na nga lang po natutungunan at natutupad pa rin nila yung mga gawain ng gobyerno kasi yan nga po yung dapat nilang gawin yung believe lang, saludo lang din ako sa iba no, sa mga ibang mga ano natin, mga namumuno kasi hindi sila nagpapa-apekto lalo na yung mga minamahal nating mga Duterte po. Ayan. Si Tatay Digong na mahal natin mga ka-walker, no? So ito yung itsura dito mga ka-walker. Yan yung ginagawang kasada, oh. Ayan. Napakaganda ng ano dito. Napakaganda ng ano dito, hangin kasi ano siya, malinis pa, medyo malikapok nga lang kasi nga po ilang buwan na din hindi umuulan. So ayun mga ka-walker, tuloy tayo dun sa may unahan kasi medyo ano to eh, mahaba-haba tong ginagawa na dito ngayon. Ginagawa nila itong road development no, sa may ano po, sa may Tugbok district po dito sa may Mintal kasi dun sa may Tugbok kanina nung gumaan tayo dun, may meron din dong ano ginagawa din katulad dito mga ka-walker. Ngayon, tingnan ng paligid, oh, ang daming punong kahoy. Kahit sa sobrang init ng panahon, green na green pa rin yung mga dahon. Slowly but surely lang yung mga sasakyan natin na dumadaan. Oh. Napaka ano ng paligid, napakaganda. Tapos na sila dito. Ayan o, ngayon sa gitna. Malaki-laki ano to, trabaho. So, buti na rin at yung iba nating mga kababayan eh, may pagkakakitaan po, no? Kaya napaka ano, no? Napakahalaga talaga na
minsan may mga ano din tayo, pagkakakitaan mga ka-walker, lalo na pag meron na tayong mga pamilya, kasi nga po yun yung importante, no? Ang ganda ng flow ng mga sasakyan, no? Ano lang sila, no? Parang hindi naman sila yung nagmamadali. May disiplina pa rin yung mga driver dito sa Davao City, mga ka-walker, no? Kahit papano. Hindi ko naman sinasabi na walang disiplina yung mga ibang drivers ibang lugar. Dito sa Davao City, may disiplina talaga sila. Kita nyo naman yun, no? Hindi nag-uunahan. Diba kasi kahit mahirap ng daanan, gusto nilang overtake, eh. So dito, talagang, naghihintay sila. So sa mga project ngayon na nangyayari dito sa Davao City, mula pa nung panahon po ni Tatay Digong, na pinagpapatuloy naman ng kasalukuyang administrasyong Marcos na dapat naman talagang ipagpatuloy niya. Kasi kahit sinimula niya ng ating dating Pangulong Duterte at tatapusin naman ni Marcos, hindi lang naman tatatak sa isip natin si Duterte. Kahit si Marcos tatatak din sa puso at sa isip natin kasi pinagpatuloy niya yung nasimula ng nagdaang administrasyon. Kahit nga po sa mga nangyayari ngayon, mga siraan, kung ano-ano na lang, pangalipusta, panghihiya, dapat magkaisa mga ka-walker, no? Para tuloy-tuloy naman yung asenso natin. Magsikap lang tayo, gumalaw-galaw tayo sa araw-araw. Manalangin tayo na sana pagbigyan yung mga hiling natin para sa atin at sa ating bansa. So yung pag-unlat, makikita mo talaga pag nagtutulungan ng mga Pinoy, hindi nag-aaway. Pero ngayon, iba kasi ngayon, yung iba, makikita mo ang layo-layo pa ng halalan. Ayun, rubuti na lang, nandito pa rin yung mga project na to, tinutuloy-tuloy. Sana hindi lang tayo magpa-apekto, no? Bawat kandidato, kahit magkaibang panig man sila. Kahit nasa ibang panig silang tawag dito. Para magkaisa na tayo, no? Dapat talaga magtulungan. Kasi yun naman ang importante, mga ka-walker. Yung magkaisa ang bawat Pinoy. So maya-maya lang matatapos na tayo, mga ka-walker, no? Kasi medyo mainit na. So ayan mga ka-walker, no? Tatawid tayo para diyan naman tayo sa may kapila. Ito yung itsura dito mga ka-walker, no? Ayan, no? Ito yung tawag dito. Ayan siya mga ka-walker, no? Ito yung pangalan ng kanilang project. Ayan, nakalagay dyan, oh. This is where your taxes go. Ayan, dito na pupunta yung mga taxes natin, oh. Rehabilitation, reconstruction, upgrading of damaged paved roads along Davao Bukidnon Road. Ayan, makawakan ito kung visiting Davao City. So, ayan. So, ayan pala. Name po na po ang contractor is Mitch Construction and Supply. Start ito. Ayun pala. Nagsimula pala ito noong February 28 pa. 2024. At ang anong niya ito is yung kanyang contract cost is 12 million. 830,000. 823.62 mga ka-walker. Ayan. Department of Public Works and Highways. So yan mga ka-walker, nandito na lamang yung ating vlog ngayong araw. Sa hindi po nakapag-subscribe, sana po mag-subscribe na po kayo mga ka-walker, no? Sa aking mga silent viewers, thank you po. God bless you mga ka-walker.